What's up guys? Welcome back to another episode of Earflix, a channel dedicated to create hearing awareness through the use of information about the ears, how your hearing aids work, how your hearing implants work, at syempre practical application ng mga habilitation and rehabilitation techniques na makakatulong sa inyo makadinig uli at para maintindihan palalo kung anong nangyayari sa inyong mga tenga. Para doon sa mga bago sa channel to, my name is Sir Eros, isang clinical audiologist and as well as hearing loss educator na based here sa Singapore. Kaya natin ginagawang Earflix is to create a community of hearing awareness advocates sa bansang Pilipinas. Kaya kung ready na kayo maging advocate, please hit that subscribe button, notification bell, and let's begin our show. So, a week ago, umuwi tayo sa Pilipinas for a short vacation. And bukod doon, to attend the biggest event for otorhinolaryngology, which is the Philippine Society, ano ba yun? Ano bang event yun? Parang Philippine Society of Otolaryngology Head and Neck Surgery Conference. Okay? And bukod doon, nalaman natin sa ating mga kaibigan na mga doktor na pag ENT pala, meron silang kadalasan is subspec or subspecialty yung tirada ng kanilang conference. Let's say for example, today focus natin is otology, next year naman is laryngology, next year naman skull-based surgery, and so on and so forth. Okay? So, tulad nga na nabanggit natin sa ating introduction, nandito tayo sa Singapore and primarily ang ating focus ay otology. Nandiyan ang hearing aids, hearing implants, at iba't iba pang mga surgical techniques para maayos yung ating pandinig. However, a week ago, December 1 to 3, kaya tayo nasa Pilipinas is to attend the laryngology arm ng ENT. Okay? Bakit laryngology arm? Okay. Create lang tayo ng backstory. 2020 or 2021, we met the manufacturer of a very interesting implant. Ito yung tinatawag nating vocal or voice implant system. Shortcut is voice, VOIS. Na siyang minanufacture sa Austria, pero yung technology is from Taiwan-based company na ang pangalan ay A-Prevent. Okay. So, kaya tayo nasa Pilipinas is dito sa Singapore at sa rest of Asia, ang ating kumpanya, which is yung HearLife, ang siyang major distributor nun. Okay. So, siya yung backstory. So, since Philippines hindi namin territory, in-explore ko yung waters dun sa ating bansa by attending the Philippine Society of Otolaryngology, Otorhinolaryngology and Head and Neck Surgery Conference para maghanap tayo ng potential candidates na kung saan maaaring sila yung mga kauna-unahang mga Pilipino na mag-i-implant ng vocal implant system or voice implant system. So, para saan ba yung product na to? Yung voice implant system ay intended do sa mga taong nagkaroon ng tinatawag nating unilateral vocal folds paralysis. So, ano ba yung vocal folds paralysis? Pag meron tayong vocal folds paralysis, ang nangyayari is yung ating mga vocal folds. Okay? So, vocal folds, may kaliwat kanan siya. Yung isa, hindi nakasara. Okay? So, ang simptomas kung may nakabukang vocal folds is ang mga sumusunod. Kadalasan yung affected is merong pagkakaroon ng garalgal sa boses or hoarseness ng voice. Meron din silang medyo breathy, yung mahangin yung kanilang pagsasalita dahil nga nakabukas yung kanilang vocal folds. At bukod doon, medyo prone sila sa tinatawag nating pneumonia. Bakit prone sila doon? Kasi nga, nakabukas yung ating vocal folds. Pag kumakain sila or umiinom ng tubig, chances are
hindi pumupunta sa esophagus yung kanilang pagkain at bagkus pumupunta ito sa lungs. Okay? Kaya nagkakaroon sila ng lung aspiration yung tawag. Okay? So, hindi ako voice therapist. Isa tayong clinical audiologist. Kaya nakinig na lang tayo dun sa mga eksperto during the event. And surprisingly, ang dami rin palang or medyo similar siya sa audiology. At ang pinaka-surprising part doon walang katulad na intervention yung voice vocal implant system. Bagkus para siyang hybrid ng mga existing na intervention sa nasabing karamdaman. Okay. Bakit ba tayo nagkakaroon ng unilateral vocal folds paralysis? Maraming posibleng causes. Pwedeng dahil nagpa-opera tayo at na-damage yung ating ugat o yung tinatawag natin vagal nerve. Pwede rin na virus yung ating nerve na nagko-control ng pagbukas at pagsara ng ating vocal cords. At higit sa lahat pwedeng dahil na rin sa katandaan. Okay? So far, satisfying naman yung ating pag-visit sa Pilipinas. And ang pinaka-interesting part doon is, syempre nagkaroon tayong chance na makita yung crowd. Kung dito sa Singapore, makakita lang tayo ng 10, 20 participants. Sa Pilipinas, as in sobrang libo-libo talaga yung umattend. And sobrang na-shock talaga ako, as in na-amaze talaga ako dahil pwede kasi na, alam mo yun, yung bilang Pilipino ka nasa iba pang bansa. Pero pagdating sa Pilipinas, hindi mo mapagsilbihan yung mga madla, di ba? Parang surprisingly, ang dami rin palang mga ENT sa Pilipinas. Na hopefully, siguro balang araw, makatulong tayo sa kanila na ma-introduce ang mga intervention na mga high technology intervention tulad ng voice implant, cochlear implant, at iba't iba pang mga services pagdating sa ears and throat. Okay? So far, yun na yung ating mga gamit ngayon, ears and throat. So, bukod doon, nakita na rin natin yung ating mga previews na mga nakatrabaho. Unang-una, syempre, nandyan yung ating grandfather of audiology. Walang iba kung hindi si Dr. Norberto Martinez. So, ipa-flash natin yung mga picture nila. At syempre, doon na lang din sa baba, makikita nyo yung kanilang mga tawag dito, mga websites kung saan sila magilap. Okay, syempre kung may grandfather, may grandmother. Okay, nandiyan si Dr. Charlotte Chong from UPPGH. Okay, nakita rin natin doon yung father of audiology. Walang iba kung hindi si Sir Hubert Ramos. Siya yung ating mentor at siya kung ano man yung mga natutunan natin at ginagamit natin sa field of hearing aids, hearing implants at kung ano-ano pa. Siya yung punot dulo ng lahat. Okay? Bukod doon is, syempre, nakita rin natin yung mga graduate students from batch, if I'm not mistaken, 2022. At yung isa naman is 2021 yata o 2020. Walang iba kundi si Claire. Nandyan din si Yvonne at si Mika. Okay? Bukod doon, nakita rin natin yung mga dati natin nakatrabaho sa field ng otology or yung cochlear implants. Nandyan si Dr. Butch Henson ng Pampanga. Nandyan si Dr. Roman Cruz ng Cebu. Nandyan din yung mga napasahan natin ng mga cases tulad ni Dr. Joy. Ano ba apelid ng Dr. Joy? Dr. Joy Opido ba? Dr. Joy Ignacio. Okay? At bukod doon, nakita rin natin yung mga future natin na mga collaborators. Nandyan si Dr. Marion Acuin from Bacolod. At syempre, walang iba kung hindi ang ating batchmate noon na ngayon ay section head ng head and neck surgery and oncology. Walang iba kundi si Dr. Kurt Dilavino. Yan ang ating hopefully maka-collaborate soon sa ating voice implant system. Interesting part din ng ating pag-attend sa convention is yung ma-meet natin yung mga previous nating naging co-intern during our medical technology days. Nandiyan din si
Dr. Jen Smith. Okay, siya yung katrabaho ko dati sa University of Perpetual Help, na ngayon siya ay nagpa-practice na sa Las Piñas. Thank you again, Dr. Jen, for your recommendation. Okay. Siyempre, nandun din si Dr. Deo Cabrera from Abra. At higit sa lahat, nandyan din si Dr. Jeff Pangilinan from AUF sa Pampanga din. Pero ang interesting naman dito kay Dr. Jeff is bukod sa rhinologist siya, which is so far walang connection sa ating specialization at future specialization na laryngology. Trained siya sa Japan, na kung saan nag-originate ang intervention for fixing the voice. Siya yung pinaka sentro ng, or parang father ng vocal folds or voice surgery, na walang iba kung hindi si Dr. Ishiki. Okay, so fruitful naman yung ating pagbisita sa bansang Pilipinas, and hopefully mahanap natin o magawa na natin ng paraan para maka-distribute tayo ng ganitong mga magandang products sa Pilipinas para makatulong tayo doon sa mga taong may unilateral vocal folds paralysis. Okay, so for the second part of our vlog is syempre yung ating promo based on our last episode. Naalala nyo is nagkaroon tayo ng donation from Madam Lilian, na isang bilateral cochlear implant user na ngayon, na kung saan donate niya yung kanyang 160,000 pesos na rechargeable hearing aid. So nakabunot na tayo at nakapili na tayo ng perfect candidate. Walang iba kung hindi si Ginang Habana, na kung saan ang kanyang case history is tulad ni Madam Lilian, nagkaroon din siya ng blast injury kasi nung bata siya, nahagisan siya ng paputok at doon siya nabingi on one side. Okay, so saktong-sakto doon sa profile na hinahanap ng ating donor. Okay, so that's all for today's episode. Para dun nga po pala sa mga future nating episode, tatry natin i-maximize yung ating pag-present or pag-storytell sa inyo, sapagkat ang ating napansin of course, as much as possible masyadong niche yung hearing. So dadagdagan din natin siya ng mga ating ibang mga hobbies, tulad ng perfumery, tulad ng photography, tulad ng pagkain, at kung ano-ano pa, para naman mas marami tayong mahatak sa field ng ating hearing care. Okay? Isa tong medyo risky na strategy, pero hopefully matrigger natin yung algorithm na combination to ng mga senses ng katawan, at from there we'll try our best to expand our campaign na makatulong sa ating kapwa at do our best to create awareness pagdating sa hearing. We will make the disabled able. Paano natin gagawin yon? By hitting the subscribe button and notification bell, and see you in our next video. Until then, see you soon. Bye.